Happy na siya. We're here kasi to comfort him. No matter what happen, nandito kami. Di mo ko kaya, Seb. What? Di mo ko kaya. Kasi alam mo bakit? Happy na siya. We're here kasi to comfort him. No matter what happen, nandito kami. Parang tumaba agad. I-follow nyo si Kodkod, tapos panoorin nyo yung vlog namin sa kanya. Panoorin nyo na rin yung vlog namin. Love ko to, love niya din ako, but in a nice way. At least kahit pa paano, diba? Andiyan yung Sebi, sa dito yung Team Sebi para mapasaya siya. And syempre, nandito ako. Sobrang proud kami sa kanya. Pag-usapan natin yung tattoo niya na wrong grammar. Oh shit! Huwag naman kayong ganyan. Pera! Fresh from the bud! F-A-F. Fresh as fuck. Mga pala mo nin, pakita mo nin mga pala mo nin dito. Pala mo nin number 1, the finisher. Ang ina nyo eh. Hindi nyo ako mababasag. Malabo nyo ako mabasag. Nagsanay pwersa nga eh. Hindi kinaya. Yung mga tao dito, Yung tagapano. yung mga tao dito, mahal ako ng mga tao dito. Yung mga tao dyan, Ito na yung tao. arot na. Dapat nalalaman nyo to na Cyril no more. Hindi na mababalik yun. Kasi na-overdose na ako. Ang aga-aga, puro pagmumura. Eh, putang ina naman kasi. Iiyak ng pajama. Ang iyakan sa pajama. Pajama lang yan. Doon sa inidoro kunin nyo. Diba? Ito lang ang masasabi ko ha. Seb. Di mo ko kaya, Seb. What? Di mo ko kaya. Kasi alam mo bakit? Tangina, nananahimik ako dito. Diba? I'm just fucking living my life. What the fuck is wrong with you? Fucking crazy? Diba? Pajama lang, men. Tapatan mo yung kanta ko ng mga content mo, sige. Tapatan mo yung kanta ko ng mga content mo, kung kaya mo. Yes, I said it. Sebi, what's up? What the fuck is up? Takol-takol nating nanahimik eh. Nananahimik kami dito. Huwag niyong basagin yung kaligayahan namin dito. Wala naman tayo ibang ginawa. Makakanta lang kami dito. Tangina issue. Ang puta. Wala ka na problem sa atin. What the fuck is up, Seb? What's up? Baka pag narinig niyo yung ilalabas na track nila Daryl and Ricey, baka manginig kayo. Walang iiyak. Kalma lang, basta walang iiyak ha. Have I ever nahuli mo, jowa mo, may kausap na iba? Kausap lang ba? Kahit keme pa.